Modus operandi ng dalawang nagpanggap na customer sa isang butika sa Baguio City na nahuli-cam. Narito ang report. Makikita sa CCTV footage na ito ang pagpasok ng dalawang babae sa isang butika sa Baguio City. Parehas na nakasuot ng itim na jacket ang dalawa na may sling bags. Tumingin naman ng mga produkto ang dalawa, pero sa isang kuha ng CCTV camera, nabisto ang modus ng mga sospek. Kumuha ng item ang isa sa mga ito at tinakpan ito ng kanyang jacket. Ang isa naman, isinuksok sa kanyang tiyan ang umano'y ninakaw na produkto. Every morning kasi chine-check nila yan, napansin nila na wala na yung dalawang malalaking milk dun sa rack na yon. Sinamantala rin umano ng mga sospek na maraming customer ng isagawang modus. Aabot sa halos 1,000 piso ang halaga ng mga ninakaw. Ipinost ang video para makilala ang mga sospek. Very low naman yung price. Pero siguro kaya ko rin pinost is for people's awareness. Siguro tawag ng pangangailangan, naggaganon pa rin. Maganda kung meron tayong CCTV o di kaya meron tayong mga security card. And sa pag-put up lang natin ng CCTV, hindi sapat yung nag-put up lang tayo. Dapat meron din talaga nagmamonitor. Joan Punsoy, Balitang Amianan.